Ganda ka na nun, no? Ganda training mo nun, no? Di ba nagsusolid? Ito, pre. Sakit na nga. Nasay na. Yun, ginagawa. Ano ko yan, eh. Ano ko yung ano mathematics mo dito? So kasi kapag dito mahina na yung bayan. Mahina na yung bayan. Late. Kailangan lang ng consistency. Alam ko, palo-palo lang tayo. Nakaset para. Kaya kung tindaan mo kami, huwag mo na mag-sitas. Gagi. Partida lang eh. Wala na, hindi wala na yung gano'n natin. Kaya napakandaman niya. Kaya pag Grabe, yung pinuputan, ayos. Dedication tawag dyan, men. Right. Talaga?